Good morning. Ito na naman yung troubleshoot natin ngayon, Kia Sorento. Tinuwing ito sa shop galing Ilang, Tibungko. Issue nito, di na talaga umandar. So, i-scan natin ngayon. Pause ko muna. Exhaust gas fuel pressure regulator open. Cylinder 1 injector circuit balance load drop detected. So, ang nangyari, nalubat yung baterya, sinarge natin. So, ngayon pa tayo testing. So, ayaw talaga. So, check natin yung backlight. Ano ko dre, boss? Redondo, boss? Ikaw redondo, kaya check na kung backlight. Ato ko dito. Tingnan natin yung injector backlight. Sige, start! Op! So, okay yung injector backlight. Halong ang aircon! Ang auto sa aircon, yup! So, okay yung backlight. Dito tayo sa limiter backlight. Tanggalin natin itong ay ka. Okay, start, boss. Oh. So, okay po. So, wala sa injector. Scan natin ulit. Dalawa yung bumalik na code. So, ang bumalik na trouble code, cylinder 4 injector circuit balance load drop is detected. Cylinder 1 injector circuit balance load drop is detected. So, itong trouble code na ito, P0272. So, try nating higpitan yung injector circuit nya. Baka nagkaroon lang ng lost contact. Kasi ayaw talagang umandar nito. Wala namang backlight. So, higpitan ko yung yung circuit. I-delete natin ito. Delete na itong trouble na ito. So, ang ginawa ko, hinigpitan ko lang yung number 1. Saka 2 at number 3. So, number 4, hindi ko muna isinali. Dapat kung 3. Kung tama yung hinala natin na maluwag lang yung injector circuit. So, mag-under to kasi 3 yung gumana pero palyado. So, testing natin. So, may reaction ng kaunti. So, testing na naman natin.
kahit tinigpitan yung sa injector circuit sa number 1, wala pa rin pagbabago. So duda ko nito kung hindi ito sa injector, yung ECU mismo ang sira, kasi may gumalaw na kasi nito sa iba, inom service ng on-call mechanic. Baka nagtester na naman doon sa injector circuit, baka ginamitan ng test light, sira tuloy yung ECU nito. So subukan ko munang palitan ng fuel injector. So tinesting namin yung sa injector number 1, wala nang pulse yung injector number 1 circuit. So papalitan na namin ng sa ulo niya, yung solenoid niya sa magnetic. Ito yung sa Kia Sorento. Ito, bumigay yung rubber kasi dinairik ka ng 12 volts ng mekaniko niya. So kaya nasira itong injector. Ayos, na. Pressure. Okay, ayos yung pressure. Pinarbit na namin yung fuel injector. Bleeding kami. Bleeding! Start! Wala lagi ng baterya. Wala na kahilak. Ayos. Naawa rin. Mandar na. Kia Sorento. Kasi ang dahilan nito, sobrang busy namin. Gusto nilang ipa-home service, kaya lang sobrang busy. So naghanap ng ibang technician. Ayun, dinairik yung fuel injector sa 12 volts. Nasisira yung solenoid ng fuel injector, kasi bawal talaga mag test light. Kahit kami, di talaga kami gumagamit ng test light pag kahit sa fuse. Basta may ilaw yung check engine, backlight na talaga kami diretso. So ito pala, nagpalit sila ng dalawang fuel injector sa number 2 at saka number 3. Bagong palit. So ang number 4 at number 1. So kasi pag testing nila, tinawagan namin na i-check yun kung saan yung may backlight. So number 2 at saka number 3 daw. So sila na ang nagpalit. Naghanap lang sila ng mekaniko doon malapit sa kanila. So anong nangyari, ayaw pa ring umandar. So dinairik yung tinisting yung kuryente, kung may kuryente pa sa injector. At saka yung kasi sa solenoid ng injector pinapitik ng 12 volts, kaya nasira. So ito ngayon na-solve na. Hinila na lang ito sa ng may-ari dito sa shop. So paakyatin na natin to. Takbuhin na natin to sa taas. Okay. Powerful na itong si Kia Sorento. Ayos na, ay persa na.